guys, what's up? I'm back again on the track, Vincent TV, yon! So welcome back again po sa aking YouTube channel. Kamusta po kayong lahat? Kamusta kayo mga kababayan ko? Mga kasimple guy. And then sa lahat, kamusta po kayo? And then kung akong tatanungin nyo, okay naman ako. So since rest day ko ngayong araw na to, try ko kayong igala dito sa may Longtan Bridge. Actually nandito na ako sa may Longtan Bridge eh. Papakita ko sa inyo. Yan. Mamaya, punta tayo doon. Yun. At saka nga pala mga kasimple guy, dito kasi sa Longtan Bridge, bali may paborito akong isang lugar na pinupuntahan eh. So dadalhin ko kayo doon. Mamaya papakita ko sa inyo, okay? Then mamaya sakay tayo dyan sa mga U-bike. Actually ang tagal ko na sa Taiwan eh. First time ko palang subukan mag-ride ng U-bike. Simple guy, bali ito po yung temple dito sa Longtan Bridge Temple. Isa sa mga pinakamalaking temple dito sa Longtan to mga kasimple guy. Hindi nyo pa napapasyalan, dito lang siya sa may Longtan. Yun, bali nakuha na natin yung bike mga kasimple guy. Tara, let's go! Sakay na ako dito sa may bike mga kasimple guy. Tara, puntahan natin yung pwesto, yung paborito kong spot dito sa may Longtan. Ni hao. Hi. Hello. Ni hao. Sa mga hindi nakakalam mga kasimple guy, dati po napakahilig ko magbike. Isa ito sa mga pinakalibangan ko dito sa Taiwan. Sa kasamaang palad, bali nung May, minalas-malas na accident yung kasimple guy nyo, kaya huminto muna ako sa pagbabike. Since May, anong month na ba ngayon? September. Ito pa lang yung bali pangalawang beses kong nagbike ulit. So doble ingat na ako ngayon, di katulad dati na rat. Wolfsburg! Bike din pag may time! Yun, ang ganda ng dito, view. Dagat ay lake. Bali dati po pala ito yung mga paboritong pinapasyalan malapit dito sa trabaho namin. Dito ako palaging nagbabike. Parang wala nang bulaklak yata ngayon Sana meron pa. Yun ang nilinis po ng ilog nila. Ay, sayang.
Wala pa daw mga ka-simple guy. So December pa lang daw magkakaroon ng mga bulaklak dito. Ito sana yung ipapakita ko sa inyo. Yan, yung nakikita nyo na lupa na yan. Dati punong-puno ng ano yan, mga bulaklak, mga sunflower, ganun. Sa bagay, okay naman, nag-enjoy ako, kakabike. So, pasensya na mga ka-simple guy, by next time na lang siguro. Ganda ng palay guys, oh. Nakakamiss yung buhay probinsya, ganitong ganito sa amin eh. Sa likuran ng bahay namin, puro ganyan, palay. Kaya pag nakakapasyal ako sa mga ganitong lugar, nag-enjoy ako. Kasi parang na din ako nakauwi sa Pilipinas. So shoutout sa lahat ng mga ka-simple guy dyan na taga-probinsya. Ano, na-miss nyo yung lugar nyo, no? Oops, stop over muna tayo. Oops, stop over. Yun, stop over muna tayo mga simple guy. Ito pala yung ano, bali pwesto ko kapag napagod ako. Dito ako nagpapahinga. Tara, pahinga muna tayo saglit.